for the big fight. Inday. Tanan, tunay na kong sikreto sa kinabuhi. Susama na ako, Idol Inday, di na ako gustong mabulabog pa. Itago na lang ko sa pangalang Sherwin. Medyo hamtong mo na po ng Panginoon. Tambokon ko, apan sulid ang akong lawas. Lagumon ang kompleksyon. Pinatunga-tunga ang akong buhok kay idol mo na ko si Wawi Di Guzman. I feel I'm gonna be with you. Gonna be with you. And then high on all that. Agay! Taguan ako ang akong sikreto. Pinagi sa pagpakita sa akong mga tropa nga. Pag sa babae na, babae ang isgutanan, dili ko basta-basta. Apal lisod yun ay. Pero makaya naman nga pugan. Mintras wa pa'y nasayod. Giluom ko ang tanan. Apan matud pa. Walay ason na makumkum. Og din hina nagsugod. Ang tapyod, takong kinawoy. Nag-taste dapat? Ay, ako na day. Sinsya na pala na kay... Katong yan ang Davao ba? Ano naman? Sige, Dex, ako sambok kayo. Big. Pag-sure niya, pero sabi mo, sigurado ka katong mo dyan ng Davao. Sige, taste, di ba? Brad, ay, lagod ka. Mo rin kalaot mo kay silusuro kayo ka ba? Ako gitsaw na, Brad. Katong, parang, hiyas ng tagom? Papa kayo? O dyan tagom ba? Sige, tasting sa kuha. I love you, mga ni. Si Kuan? Kato si... Jenria? Kato. Wala na. Ating ba nga nagkauyab mi ato nung tanaw ko niya ang uyab mo. O man naman nagkauyab. O uyab na ako. Ikaw, Ting. Saan uyab niyo, Ting? Ako kango. Ako sino ako. Umuwi na ino ka. Galon. Bal. Mana?
Ilom na lang natin ngayon. Saan? Ay, ko ba yun? Puta na ko niya. Siguro ko matala nito ng bakit. Boss, Pinoy. Oh, Ang singa doon sa labas ba? Magwapa kayo, boss. Kami kayo, at yun ako gayab. Ipilay ako ang bahal. Hindi namin matingaan na kung di mo piliin ng babae, kung taparan ng babae o galon. Ito yung bigas galon. Diwakong. Suti ako. Kong. Gabi, kayo, Kong. Grabe, kayo kita sa tawin niya ba? Ikaw, kung isa uyab na sa atbang ko. Wala. Wala, taas sa tawin niya eh. Sige, uyab naman na si Ebi niya. Mundo. Ay, mara, ito na yun. Ako, Brad, Oh. ikaw, kuya juga si Brad. Kamu. Nya, Kami na- guwapo na kay kasuminaran. Ay, ako mo kung mga di ko gwapo, pero gwapo ko uyab. Excuse me. Mga uyab. Ikaw, Bers, Ay. gabi kay ka, Bers, ba? Ako, Tara, nag-text oh. Tara. I miss you. Kinsa na po na. Nasad. Mid-tip ni. Ay, mintig na. Yang magid ni. Ito. Bebe. Tanawa. Kinsa na po na. Dugay na ka wala nag-ani sa B-house ba? Kainis ka man, uy. Ay! Labig, galing nga. Dungong lakot kay Sharon. Ay, kududa. Tahan. Okay, siya. Ang gila. Quality, okay Sa lang. isa. Okay to. Okay. Di ba ko kakuanan niya kung uyab na ko mga budot sa maning ako. Tara, nag-text oh. Sige, sige. Apoy, Asa ka, nag-sampling mi karon Mamaw na. wine. Nakoy. Promo girl na yung uyab na ko. Ano ko ino Ano niya? na pinag-taste mo, baby? Basahan na ito na taste mo, baby. Sao? Grabe. Wa na kay anyan hidiri sa muas bangkiruhan. Delete na. Galing. Delete na kay... Yawa, gini mo, Albert. Ayun na. Ay, reply yan. Pamanin mo yun, eh. Kato kung nakita ta sa Angel Side Away. Tawa, ay na yung reply lang. Bers, Buka, gini mo, eh. basta kung believe ba ginawa ni mo, Bers? Basta kadula ginawa ni mo, Bers? Ay. Ay, di ko kaya ko sinatanan ba? Asan ba to, Yex? Mura kang nagtumboy na. Paglabi-labi mo yung buhok. Heights. Nanalan ako, Heights ba? Asa mang kain? Sana na sa ubos. Ay, sige lang ko niya, ba? Ligawin. Tanang ba ka na si... Nahanggan ko naman to, Yex. Bagay, tulong ka dangaw rin mong hype. Bagay kabalo nga, membro ko sa 3 metros. Asa naman, San? Ano na ko niyo ba? Kauyab na mo na ni ko daw. Kano ni Sherwin? Sauna. Ino to? Si Sherwin? Sherwin good. Sa may laing Sherwin din ay nga kaputikag naong. Katong bahista sa tong simbahan. Kana. Katong pinatuwa-tuwag buhok ka mo silang mata. Kana. Gumon. Nagmukon. Hoy, hindi mo yung matulog. Hello? Ngayon sa Oh, dili. Chip. Ngayon mo isang nga. Hindi ka chupa daw ni mo daw. Hoy, ang chupa. Ay, sir, nag-upload Ay, po, sir. Heights. Ako to siya di. Matala pa niya. Ako to gibinuangan, oy. Hoy, dalawang kaayo na. Nagkakak man ang manok ni mo. Isa kay katong nga. Wanda mo tiyan ang dabaw. Katong daga kaya ka mga promogal niya. Katong taga. Wanang. Pagiruhan. Mga uyab na to niya. Ako to magkarato na ito. Para po to. Ang katong isapod nga. Uyab na to niya. Ano tong sigang mata? Ah. Wala, oy. Naibog na to sa iya, pero... Hoy, gi-chapter niya
Say, at say, kapag good, magandala, magagkuan. Malitbag. Ay, sus. Ikaw ko palingki, oy. Oy, Chay. May ko talong nito. Nagkauyab ko na mo ni Sherwin. Si Sherwin, katong magduko-duko. Duko, di mo Agad ka. Yang gaan ni mong talong. Ang talong mo ng batong. Kung sa tuhan na, ay mo naman ang talang amang. Kung sa gihagit. Kung sa nakita na, o kamo pa. Di, may mo tingog. Tanawa si Talawan Kayens. Ako ang magiging ng saktapon. Mag-cover-cover pa mga ganit na. Talawan kayo na. Ano ako na siyang kung napakulang yung sampot kay Mudagan. Ako na naman Mudagan na siya. Ano ba? Tawa na ni Bulak-lak, tawa ng istorya, nailan ko, di ba? Mantal. Tanawa, ikaw ilarunan mo kang naunggot. Ako na ba, inisinte kay ta. Grabe magkayo mo jamming. Kapunta kay. Mo din ni musik, wala kay abilidad, ha? Pura na rin na binulakla na mo, ha, day, ha? Hay, nako. Kana mayroon na mamalit og babayan. Istoryahan ni mo, ana. Pag sige na pamalit yung put-put. Hindi mo ka istorya na ba? Sige ko na magpalit siyang put-put niyay. Excuse me. Nakoy almoranas, ako'y bot-bot. Gaw, sino gaw? Ato na to na, gaw. Ato na to na, gaw. Tawa na, gaw. Maasal yun na kotob ng iyang abilidad ka sa babae, no? Kuyo, no, kailangan? Oo, may problema na, gaw. Basta ako'y pangalana. Tara, inabtik na kayo, matay oras. Tara, gaw. Anong silan may pangalan yung gagaw? Kambyo ka pangalan diyan, ano? Tagay. Oh, mana? Ano sige mo? Kita. Bus aw ka sa panghihi. Ay, gubakid ni. Gubang salahan. Away magod may sa kumama. Mga nga, galayan na kong kwan. Coach, Oh, kita nalikas daw. diyan nga. Si Heidi. Heidi yung kitang Chuchay. Kita mo? Yung gwapam na mga bayan na rin. Ay, likas daw eh. Palagay na sa kuha. Yan naman. Gilumpong naman silang duha. Idungan ako na kuya, boss. Dili mo tanya. Palaga, gini ay. Dili mo tanya. Una, Torres ni Manika. giyap ako si Pachuchay. Anya. Iya karon kay bisita na ako silang boarding house. Nilakaw mo na na malingki. Giukupa na ako sa ID. Aba? Napay pala ilan mo. Wala kayo ng duha kay mag-amigar ko na sila. Yung close kayo. Gidungan ako kuya, papalaga. Palaga, ginilang duha ay. Aba? Oh, Suya. kabalo ka, wala po ko nung kuya. Kabalo ka, Bird. Suya na kay ko, Bird ba? Pag ano yung, kana si ID dia, ay si Pachuchay, ana si ID. Wala, dali-dali, dayon sa kong kasing-kasing, tayo nun pa pina. Ano na kong guyab Ay. ng Birds? Bird, pwede pala ilan mo, Bird? Ay. Ikaw, Bird. Uy, Gika ng tate, Bird. ako, putiyan, bulag-bulag lagi ng book lagi. Igol kayo ba, Bird? Igol kayo ba, Bird? Maong lang nga shirt, Bird. Kisi-kisi na niya, Bird. Bird. Pagwapa, mapulag nga bila na Birds. Kilaw, maragtambis na, umakupa. Rachel Ann! Ay, pamanda. Bibayanan ni gano'n. Ay, ikaw! Maulaw man tayo na yung gagawin. Hi. Kasi pangalan na mong kauban ka. Ay, ako na si Kwan. Ila mo ka. Ako na si Sherwin.
Hi, Sherwin. I love you too. Nga, gini mo gaway. Ang gagawa ba? Pagkakita pa lang ni mo daan. I love you to na ni mo. Muna ko. Wa pa kay I love you. Muna ko ingon mo. Wa pa kaya ko nag-I love you to yung magagawa. Sit down. I love you so much. Asawa ko, nag-shoot ako sa mo. Go! Biyana na mo, gawa? Sige, go. First, namita ko ng chicks first. Atoon ako sa mga amigo si Alan. Kaya na yun, Ayun, iba kayo ito. Malutoon, luto na bugiya. Kaya rin mo kaon. First, ato may sa mga amigo lang, George. Doon namin stick home sa basketball. Nagagong number dari o, pili dari o. Text lang na, bisig kisa na, pwede na. Maun ko lang kaya o. Okay lang. Ayaw ba? Okay. Sige, dili na lang. Hiro, kay bantay ng jikiron. Dili naman siya mong gagaw. Yan, ikamalain to ko ha. Ako na bahala ni Gaw. Niyan sa man? Sat pa ka? Andi na. Saan may lugaya na to, diri? Tara na. Ha? Gihagit ko ni mo. Masa pa man. Gihagit ba ko ni mo? Wala ta kagihagit. Gusto lang ko ipakita sa mga akong mong pagkalalaki, ha? More than that. Tara! Nong gawa sa trinong, ikaw nung spray. Sige na ko, spray daan ng kwadrino, among kwarto, ano mo sa uban mangga. Nong gawa sa dito lang, gawas. Ay, pasisya na din. Bago tagi kasi Eugene, ako nag-isprayan din. Sige na lang. Ako'y labot ang totohanan na to. Sa ini lang, grabe, pughat, pugay guys. Sama may dugaya na to, ha? Uyaw mo dyan kakas babae. Di. Nabalo ka. Kas nila ni mo eh. Ikaw pakukas ako. Ako. Saman. Isa, gano'n piklat ba yan? Hindi na piklat. Pagwala ko na yung chicken box. Matakdan ta. Saman, ha? Ay lang I still like si Gunita. Ambil akong cellphone ba? Ayaw, sigwan. Kita yung nag-ubad rin, magsigag text. Dili. Uyaw mo yung kakas babae. Pakita yung mong abilidad, be. Dili, magagay. Ayaw lagi ko, maghubo o garsones, be. Saman, ha? Kita ka na akong kwan. Kita ka na akong kwan, gisuot, o. Ay ba. Kita ka na akong tiba. Green color. Natugaw ng magtibak. Saman, ha? Kaya tibak ng nylon. Ayaw ko. Hindi, sakit ng nylon sa loob. Dali, magkaksot ako. Saman. Ayaw lagi. Dapong ko. Ay, sabi, hindi pa ko ready. Kuya mo ka. Kuya mo yung kanin mo ito nga, pala mo siya ng dabaw, ha? Ito mga promoglor, katong sa pagkirohan, katong yung mga sa pagdakan pa kay kagipanganlan, ha? Katong ginag angel side away. Ulang na gusto ba siya? Dapon. Ayun. Ha? Ayun. Dali ba? Ay, gusto ko sa puti ba? Ay, lagi, bida naman. Ay, nagtabon-tabon. Tabon na nga. Stay na lang. Ikaw ba? Ayaw si Kwakuan. Ha? Ay, lagi. Iso ko dyan kagay. Paggawas ang imong abilidad. Ha? Pusasa. Ay, Karing isa mo na. dalaw ba mo kung gipusasa? Karon. Ay, ko ba? Pa-interview. Kisi-kisi ni Montel. Kadali lang. Ay, Nahikot sa manok. Ayaw ba? Hiktan ko na imong badan. Masaman. ay, ko ba? Ha? Masaman. Ano naman yung gawin? Toy hakaw. Gusto na ko patoy hakaw na. Ayaw lagi. Ay, bako na punta ng kailan rin sila. Lain ba? Lain ngayon, first meeting na lang, maging anak din ka. Wako'y labot. Rag, babae na respetos mo kagalingon. Ayaw ba?
Sa respeto. Tarantuan din eh. Wala yung respeto. Mabuan ko ikaw. Ayaw! Ginoo ko. Nanti kag-ayaw, tanawa. Musa kini. Hiras ka pero di ba pa rin ka natuli niya? Kuyaw kay ka manulting ko yan kay babae. Nanti kag-ayaw, ganun mga andam. Ginoo ko. Ayaw! Wala kong naging hasa ni marunong lang kitang kalagwan. Batuling, ha? Ayaw mo ka. Pisot na kang dako. Pisot ka! Pisot! Kaluon din mo ay! Boys, tabangin ko, boys! Birds! Birds! Gusto ka, Birds? Boys, tabangin ko, boys! Kasasan ko, boys! Ano? Ginoo. Birds, ano sa magandakpang ka? Ikaw! O sa wala may gago, ay mga amigo ko, eh, pisot nila na, mamalapag kayo kuya. Unsa? Manay na. Boys, pasalo ako, boys, na makakita. Kuya kay Balorte. Kuya kay Balorte, kuya kay babae na, ha? Boys, na makako, boys. Pisot pa rin ang tawanan na. Naiguna dito, ipaguna na, ay gawin na na tayo. Birds, isot, teka, Birds. Boys, ayaw. Wala ko tulog, boys, pero di ko pisot. Birds, pantong na Birds, maluwatang basito, di ka panington, Birds. Gawin ka lang palin ng pisot, teka, Birds. Boys, wala ayaw. Ano ka panranda, Birds, ba? Itong 42 kay Birds. Ipasingot, pwede singot na lang, ikaw wag yun. Boys, ayaw, wala ka pisot. Wala ko tuloy, pero di ko pisot. Okay lang dito kon ka, Birds, pero kanang tol, pisot, hindi ka madaya, Birds, naina na, Birds, Boys, tagtangan. Uwawa na, Birds, hindi na ko magkikuban-uban ni Birds. Never say goodbye to desire.